Hey guys, panibagong araw, panibagong Java tutorial video na naman. And in this video, ang pag-uusapan natin is kung paanong hindi gumawa ng identifier. So, simulan natin. So as you can see here, gumawa tayo ng program na magtuturo sa atin sa kung paano mag-program. I mean, gumawa tayo ng program na magsasabi kung valid ba or invalid yung identifier natin. And before we start, what the hell is identifier? Well, identifiers, ito yung variable name. Ano naman yung variable? Variable, ito yung container ng data natin. So let's say for example, meron akong whole number na data. Let's say for example, 123. So since whole number siya, pwede ko mamili dun sa apat na data type na pwede mag-hold ng whole number. So pwede siyang byte, short, int, long. Let's say for example, int na lang. So integer yung data type natin. Then saan natin siya i-store ngayon? Saan natin siya itatago? Well, yung container na yon ay yun, yung tinatawag natin na variable. And what if gusto na natin kunin yung data na yon or i-access yung data na yon or i-manipulate yung data na yon? Well, we need to have a name dun sa container na yon. And yung name na yon ay yung tinatawag natin na identifier. Understood? Good. So let's try now kung ano nga ba yung mga ways ng hindi paggawa ng identifier. Una, using a Java keyword. So, if you remember sa pangalawang video natin, nabanggit doon na ang class ay Java keyword. Well, what is a keyword? Keyword is a reserved word. Ibig sabihin, sinasabi ng Java na, oops, bawal man ang gamitin to kasi may iba siyang ibig sabihin pagdating sa Java. So, don't use it as the name ng container mo kasi meron siyang ibang ibig sabihin. Yun lang yun. So, if we try yung class, no, bawal siya. Kasi nga again, keyword siya. And if we try another one, let's say int, bawal din siya. And let's try yung public, bawal din siya because these are the keywords ng Java. And if you want to have the full list, meron tayong link doon sa description. Okay? And let's test another one. What if yung true? True and false, ayan ay literal sa boolean. And kung bawal ang true, bawal din ang false. So let's test it. Yes. Even though Java literal sila and hindi siya keyword technically, pero bawal pa rin siya because reserved word pa rin siya. Sinasabi ng Java na, oops, may ibig sabihin yung true, may ibig sabihin yung false, may ibig sabihin yung null. So itong tatlong to, huwag mo siyang gagamitin as your identifier. Okay? Good. So, kung bawal ang keyword, ano yung pwede? Well, ang pwede ay alphanumerics, then 2 symbols. Alphanumerics, ito lang yung lowercase na A to Z, yung uppercase na A to Z, and then yung digits na 0 to 9, and then, yung dalawang symbols ay yung underscore and $sign. So, kung susumahin mo, meron kang 64 characters. So, 64 characters, ikaw na mamili kung gaano kahaba yung identifier mo and kung paano mo sila pagsasama-samahin. So, let's test one now that we know kung ano yung mga pwedeng character. So, let's try yung first number. Test it. No. Bawal pa rin siya. Even though pwede ang number, pero bawal siya sa unahan. Pwede siya sa pangalawa, pwede siya sa pangatlo, pwede siya sa gitna, pwede siya sa dulo, wag lang sa unahan. So if we test na, lagyan natin siya sa pangalawa. First number. Valid na siya. And you might ask, paano naman yung underscore? Pwede na siya. Paano naman yung $sign? Pwede rin siya. So lahat pwede except for digit. Okay? Yung digit, lagay mo na siya sa pangalawa, sa gitna, sa dulo, wag lang sa unahan. So again,
how not to create identifiers. Una, using a Java keyword. Pangatlo, putting a digit in front of your identifier. So, ayun lang ba? Well, that's not all because ang pangatlo natin is yung paglalagay ng white spaces sa loob ng identifier. Okay? So, let's try to put a white space. Pero ano nga ba yung white space? White space, ito lang yung space, yung tab, yung new line. Ito yung nagtitake siya ng space pero wala siyang laman. Alam niyo yun, parang empty lang siya, ganyan. Hindi siya null, pero wala lang siyang laman, okay? So, let's say, first space num. So, may space tayo. And that is white space, kagaya ng tab and then yung new line. And if we test it, magkaka-error or invalid siya. So, ibig sabihin, bawal ang paglalagay ng white space sa loob ng identifier. Okay? So, again, how not to create identifiers. Una, using a Java keyword. Pangalawa, putting a digit in front of the identifier. And pangatlo, having a white space inside the identifier. So far, so good? Yes, good. Kasi may pang-apat pa. Yung pang-apat natin is that simple lang naman. Paggamit ng iba pang symbol other than underscore and dollar sign. Because again, ayun lang yung dalawang valid na symbol. So if we try to put at and then let's say for example gmail.com, so bawal yung at, bawal din yung dot. Bawal yung dalawang yan kasi ang pwede nga lang is underscore and dollar sign. So if we test it, magkaka-error. Because again, ang pwede lang ay yung lowercase na A to Z, uppercase na A to Z, digits na 0 to 9, and then underscore dollar sign. Other than that, bawal na. Good? Good. So, ayun lang bang apat yung ways kung paano hindi gumawa ng identifier? Well, there is one last way kung paano hindi magpangalan ng identifier. And that is yung hindi pag-consider ng type casing ng identifier natin. So, for example, if we access yung num na ginawa natin kanina, your num, your identifier is valid, yes, and nag-exist siya. Eh, what if i-access natin yung num na uppercase lahat? Yes, our identifier is valid, but yung underscore num na uppercase and yung underscore na num na lowercase ay magkaiba. Okay? Actually, it's more on accessing your identifier, hindi yung paggawa mismo. Kasi as you can see, yung underscore na uppercase yung num, valid siya, pero if we will try to access yung lowercase, bawal na yun. Even if isang letter lang, no? Let's say, for example, N lang yung malaki. Still, not the same. Okay? So again, what are the 5 ways of not creating your identifiers? Una, using Java keyword. Pangalawa, putting a digit in front of identifier. Pangatlo, having a white space inside your identifier. Pang-apat, using symbols other than underscore and dollar sign. Then lastly, having no care with the type casing. So yeah, that's about it. Those are the ways of not to create identifiers. So let's get the hell out of here. Bye-bye. Nakaka 10 minutes na ba? Hindi pa. Sige, extend natin. Jabba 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 choo choo. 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 Jabba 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 choo choo.
Chaba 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 choo choo.